Testingan na tungkol sa kalikon. Yan ni retirada na ko ano. Bluetooth speaker wireline common nga problema ni. Kini yung charger saksakan sa charger. Mapungil siya. Ako ni siyang gamitan na ano yun. Female micro USB adapter. Ano siya board. Kung di ka maglisod og plaster ani, pangitan kag lugar kung asa sa mayong i-plaster mo. Kasi ano yun, so doon siya ni buhok. Ikaw na ko'y bahala o kasi paborin mo ka plastaran ani. Pareha sana yun. Naman naman ako siya repair na anak ko nagibutang dere yun. Dire, charging na. Yung indicator kasi ka na. Atong ibton. Bro. Testingan na tungkol sa kalikon. Tingnan pa kanya sa inyong lasyo. Kini, dali ra ka install basta na lang kay soldering iron. Kaya ra kay nimong repairon nga ikaw ra. Awa, tara. Nakaswat ra ni kung asa dapat ang ground. Tara ang ground. Yung pinakilin. Aning daplin. Ay pud pikas daplin, mo na yung positive. Mura ko ning wiringan padung ito sa board sa mong Bluetooth amplifier. Mabasa ra man gyapon mo didto kung asa dapat ang positive, negative.